Gue, ate nalipo gue. Hindi naman yung tingin ko. Anik ito! Anik ito! Hindi naman yung tingin ko. Nawa ako. Naputol ako. Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuboring dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple. Kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link. Register ka na.